Anna now? Oh, een foto maken. Ja, ja, She goed said, zo. I'm Papa taking ook a mee op de picture. foto? Papa, 1, 2, 3. Klaar. Good morning. Sabado ngayon, so mag-work ako ng 4 hours. So, ihahatid nila ako. Kasi walang bus ngayon. Tsaka, sabi ko kay Ruth, maglalakad lang ako. Sabi niya, ihatid ka lang namin. So, of course, hindi niya iiwan si Anna. Si mama, oh. Eerst Anna zitten. Kijk, schoonmaken. Ja, papa Schoonmaken? schoonmaken. Waar moet papa schoonmaken? Papa gaat schoonmaken. Nee, ze is Papa heeft het ook. de water om de wind. Oh. Papa heeft schoonmaken. Ja, maar eerst Yeah, Anna yeah. zitten. Okay, so yun. Mga 4 hours lang naman ako dapat mag-work today, pero walang limit kung hanggang anong oras ka gusto magtrabaho. Kung gusto kang may tapusin pa, so yun, trabaho pa tayo. Marami pong salamat pala sa mga nanood ng aking previous video, yung about sa, you know, paglilinis, may mga nag-message din po sa akin na nakarelate kasi nga iba yung mahirap yung shift ng shift ng career, char. So yun, maraming salamat and hindi na po ako magbi-video sa work kasi nakita nyo na naman. Good morning, Papa. Goedemorgen. Goedemorgen, Anna. Goedemorgen. Zeg goedemorgen, Anna. Oh. Goedemorgen, Anna. Een auto rijden, hè? We're on the Moet je way. tellen. 1, 2, 3, 4. Hoppatee, nog een keer. Nog een keer. Hoppakee. 1, Nog een keer, nog een keer. 1, 2, 3. Hoppakee. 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 Yan, malapit na tayo sa bar. Dito din nag-work si Ruth. Dito, banda. 3 graden. Malapit lang sa workplace. 3 graden na, is medyo koud. Houdoe, meisje. Houdoe. Houdoe, Anna. Bedankt, Dodong. Blijf je bang. Bedankt, Dodong. Bye, Anna. Doei. Anna, doei. Doei. Zeg doei doei, mama. Doei, doei, mama. I love you. Hi guys, bahay na tayo, no? Nananarambok ko. Si Anna is with Oma, yung lola niya. Tapos, si Ruth tsaka yung papa niya andun sa taas. Kasi diba, pinakita ko sa inyo yung dito sa baba na may binili kami sa IKEA. So, i-assemble po nila ngayon. May avocado pa pala ako. Sana hindi pa to sira. Inin ko siya later. Tapos, maglagay tayo ng cookies dito. Ito siya galing to sa plus. Sa tea or coffee. Fun fact pala, sa mga Dutch, pag may bisita sila, nasi-serve sila ng kape or tea, pero normally, isang cookie lang yung kinukuha nila. Ito, masarap to siya guys. Ito. Ayan na, nag-chip na yung aking manicure kasi alam nyo na, pag naglilinis tayo, mainit ang tubig, tapos, din, na natatanggal siya. So, yan. Pag nalaman to ni Anna, gusto lahat. Anyways, kain tayo ng yogurt. Tapos may walnut ako dito.
Kain tayo. Sa bahay ko lang to gagamitin yung camera. Medyo bulky siya ba? So, I'm planning to get another kind of camera na medyo handy. Pero we shall see. Matagal na akong nagbabalak na bumili ng GoPro. Pero kung may mga mas mura naman kasing options instead of getting a GoPro. So, yun. Check ko pa. Hindi pa naman sure. Pero we'll see. Sila po dito, talagang ino-open nila yung kurtina ba. Pero ako kasi masakit sa mata. So, alam na ni Ruth kung bakit nagsasarado ako. Or, yung kurtina, hinahawi ko ba? Hawi bang tawag doon? So, yung blinds namin medyo, ina-adjust ko na hindi siya masyadong maliwanag. Sinasarado ko ng bahagya. May bahagya tayong nalalaman. So, anyways, magre-relax muna po ako. And, ito, mag-yogurt. Si Ruth may gala mamayang gabi. Magdi-dinner sila kasama yung mga close friends niya. So, ako lang mamaya. Kasi wala po si Ana. So, ako lang talaga mamaya. May time tayo. So, yun. Mag-relax muna ako guys. Nood ako ng YouTube. Tsaka, ubusin ko yung aking yogurt. Balikan ko na naman kayo mamaya. A few moments later. Ayan. May pancit canton tayo guys. Yun sa papa ni Ruth. Ayaw kumain ni Ruth kasi siya. Buffet kasi yung sa kanila mamaya pa. So, kain tayo. Ito na sila sa baba. Tapos na sila. So, tingnan natin mamaya yung inassemble nila. In the meantime, kain muna tayo. No? Ayan. Watje? Ja? Wil je even een schroevendraaier meenemen? Oh, Kemal. So, andito tayo sa room ko na magulo. And, ito na siya. Yan. Charot. I-move ko po ito dito ng kuunti kasi sobrang nandun siya sa sa gilid talaga. Ayan. So, i-move ko to ng konti dito para may PowerPoint kasi doon sa likod para magamit. So, ito, pag-iisipan ko pa saan ko siya ilalagay. May study table pa ako dito. Ang dumi-dumi pa. Ayan. So, ito yung aking makeup table. So, galing din to siya sa papa ni Ruth. Pinili niya sa akin dati. So, pag alis ni Ruth mamaya, ito yung gagawin ko. Tapos, mag-study din tayo mamaya. And, ipakita ko din sa inyo yung ginawa namin sa kwarto ni Ana. Kaya lang magulo pa. So, yan. If na-remember nyo, may crib siya dito. Sabi ko, para makapaglaro siya dito sa room niya, na namin yung bed. Galing to sa lolo't lola niya. Tapos, nag-ano ako ng mga laruan dito, yung mga books niya. Maglalagay pa ako dito ng book stand or bookshelf. So, ito yung kulay ng ni Ana. Ja, dus doe je vlog. Na ako bisita doon. I'm just showing them Anna's, what we did with Anna's room. Oh ja. So later on, I'll get a bookshelf for Anna here. And itong pillow na to, ito yung pinanghaharang ko dito in case na mahulog si Ana. And sa gabi, or pag natulog siya dito sa afternoon tsaka sa gabi, naglalagay ako ng cushion ditong dalawa in case mahulog ba. Pero so far naman, she hasn't fallen even once. So, good thing. Kinakabit po ni Ruth yung yung pang-block sa saksakan ba. So, ito. Para kasi natatakot ako. Although, ilang beses ko na sinabi kay Ana na wag galawin. Pero hindi mo alam, 'di ba? Baka maglaro and ma-curious ba. So, yun. Pajama ni Ana dito pa. Marami pa kaming kulang dito sa bahay. Sabi ni Ruth, ilista ko daw lahat ng kailangan namin. Tapos, unti-untiin namin kunin. Super happy ako dito sa room. Sabi ni Ruth, kwarto ko daw to. Sabi ko, hindi, pwede ka naman doon. Dito kami napaplansya dati. Pero sabi niya, wala. Gamit mo lang naman na dito lahat. Sabi ko, buti na rin, no? Para, pag dito, pag may bisita, like dito yung kapatid ko, dito natulog yung kapatid ko. Tapos, pag may bisita kami, I thought na, hindi na lang kami maglalagay ng bed dito. Na lang yung, parang, lang dito ba, foam or mattress lang dito ba. Wala naman masyadong nagsisleep over dito. So, if yung may bisita kami na, kunyari, dito maglalagay or magstay ng 1 week or more, so, maglagay kami ng dito bed.
I-transfer ko na naman tong makeup table ko, itong mga gamit dito sa gilid. So, yun yung gagawin ko tonight para may magawa tayo and mag-study pa ako. Ganun. So, yeah. Happy tayo. Ang ganda. Ayan. Actually, si Ruth lang may gusto na bumili niyan. So, bumili kami sa IKEA na lang talaga. So, ang gusto ko, sabi ko sa kanya, pag kumuha tayo ng bago, ito, gusto ko ng ganito. May ano ba, may shelves na ganyan. Ngayon, kasi ito lang yung closet ko. So, ang nangyayari, ito lahat ng bag, nilagay ko dito. Kaso, yung malalaki, hindi man kasya doon. So, sabi ko, ano na lang, ipang-hanger ko pa. Ayokong i-hanger talaga siya, guys. Yun. So, i-transfer ko siya dito. Exciting, di ba? Gustong-gusto ko nag-arrange. So, dito. Lagay ko yung mga bags dito. Oh, something is a little bit loose. Wala. Ipaano ko to kay Ruth mamaya. Na-loose siya ba? So, yan na guys. Yung mga abubot. Bukas ko na sila ayusin kasi pagod na ako. Tapos ito, yan, ang dumi. So, i-vacuum ko pa siya bukas. Yan, puno pa yung trash bin. Bukas, ika-transfer ko pa yung mga damit dito. Yung naka-hanger. Ganyan. Ito, finally, may ano na yung aking mga bags. May sariling corner na sila yan. So, yan. Tapos, yung iba dito ko ilalagay. Nasa baba pa. So, ito naman, yung document, tsaka yung abubot dyan. Ito, yung mga socks, underwear, tsaka mga bra, ganyan. Ita-transfer ko sila dito bukas. And then, yan yung mga coats ko. Sure, kailangan ko pang ayusin. Tapos, ito, lilinisin ko pa to. Itong mirror na to. Bigay po ito ng aking father-in-law nung bago akong dumating. Second hand lang siya. Tapos pasensya nyo na yung aking sports bra. Ay, ginawa ko. Tapos may mga fingerprints ni Ana dito. Bukas ko na sila tapusin kasi wala na akong energy dito. Napapagod na ako guys. Tapos kanina, nag-vacuum ako doon sa baba, sa kusina, tsaka sa sala. And yung room namin, oh my god, marumi pa. Na ng weather. Ito yung yung cabinet ni Ruth. Siya lang, yan, lahat yan sa kanya. Kailangan kong ilisan. Palitan yung bedsheet namin, yung ito, kumot. Tapos yan, itatransfer ko to siya lahat sa sa cabinet ko. Yan, kailangan kong i-empty yan. Yan. Tingnan nyo naman to guys. Marami akong gagawin but for now, magre-relax lang po tayo and kailangan ko nang kumain. Yan yan. Naglinis ako kanina And tinanggal na namin yung harang dito because Ana is okay with going up and down the stairs na naman. Ang bango po ng bahay. Nag-refill ako doon sa aming ito siya. Ito, nag-refill ako. Ano to siya? Galing sa Rituals, yung House of Mer ba yung tawag doon? Basta kung dito kasi sa Netherlands or hindi ko alam sa ibang countries ng Europe or cities ng Europe, may Rituals. So, doon ka makakabili ng mga ganyan. Yan. Pagod na ako, guys. My back is really bad. So, therapy na naman.
Buti na lang, si Ruth, he changed my insurance already. May inad siya sa insurance ko because last year, if you remember, if napanood niyo yung aking vlog last year, I mentioned that I went through therapy because I had, I had tennis arm and it was really bad for like 3 to 4 months, I think. But then, I still had to work. I had to keep working at that time. However, at the end of the year, dun sila nagpadala ng yung bill sa amin. And unfortunately, hindi kasi siya kasama sa insurance ko. So we had to pay for it. I had like 4 sessions with them. 4 or 5 sessions. So we had to pay for that. So sabi ni Ruth, every January lang kasi or pagpasok ng bagong taon, yun dun mo lang ma-change yung insurance mo. So pagpasok ng bagong taon, Ruth made sure that it's already included in my insurance. So, yun. I have few sessions na covered ng aking insurance. So, I'll take advantage of that kasi bayad naman siya sa insurance namin. So, kailangan talaga siyang gamitin, guys, because I'm not sure how much we pay for insurance here, but per person, I think it's over 130 or 140 euro per person. So, dalawa kami ni Ruth. Si Anna free pa kasi bata pa. So, yeah. Every month kang nagbabayad sa insurance, but then, hindi mo naman every month ginagamit ba? So, di ba? If nagkasakit ka naman, yun, magagamit naman. I mean, I'm not hoping that we'd get sick, but at least pa, may ganyang benefits pa. Which, anyways, binayaran mo naman. So, yeah, yun. My back has been really bad since I gave birth. I thought that it would go away or it would get better after a few months or after a bit. But then until now, every now and then, hindi ko alam, I'm not sure what triggers it, but alam nyo naman sa aking trabaho, talagang physical siya. So, kailangan ko umupo, magbuhat, minsan, yung mga ganyan. And, yeah, siguro, yun, ang dahilan. Palaging sumasakit yung aking lower back. And I'm not sure if it's related to giving birth, but apparently, after giving birth, yun dun nag-start yung aking lower back pain. So, I really have to have it checked already. So, yun. Daming ganap. ano na naman tong vlog na to? Yan o, ang mga toys na naman ni Ana. Kailangan ko pang ayusin yan. Pero ayoko na, guys. Bukas na naman, no? Kailangan natin magpahinga. Yun. Yun na po yung ating pa-video. Maraming salamat sa pakikinig sa aking mga reklamo. Joke. Gusto ko palang i-shoutout talaga yung mga nagbi-message. Di ko na lang i-name mo, no? Pero thank you so much for messaging and reacting sa aking vlogs. Even though you message on Facebook, but it means a lot. That means na pinapanood nyo yung aking videos. So, maraming salamat po sa panonood, and if hindi pa kayo naka-subscribe sa ating channel, if you like, please do subscribe. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. By the way, Ruth has already left, so hindi ko na siya pinakita. So, yun na po. Maraming salamat. Mush, mush, babush. Dui.